Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. May 1983, nakagraduate ako ng high school. Sa aming nayon kasama ko dito si classmate Ellen Pricones, Danilo Tating. After nung mag-graduate na kami ng high school, 1983, hindi na kami nagkita-kita. Ayan, kumbaga, kanya-kanya na kaming buhay. 2021, pumasok kami sa YouTube for almost 38 years. Pinagtagpo-tagpo kami ni YouTube. Ang aking mga classmate na si Ellen Pricones, known as Wandering Bicolana, and Danilo Tating, known as Dan TV Vlog. Nung time na yon, schedule kami para magkita-kita nga sa MOA. Yan, kasama ko dito ang aking classmate na si Wandering Bicolana, Dan TV Vlogs. At kasama rin namin dito si Kevin Adamas Vlogs. Ayan, panoorin nyo. Si Kevin. Nasa gitna pala ako. Oo. O, diba? Ang ganda naman ng mga anak mo. Ayun, masayang-masaya ako nung magkita-kita na kami ng aking classmate na si Wandering Bicolana at si Dan TV Vlog. At nakita ko na rin dito yung aking kababayan na si Kevin Adamas Vlogs. Ayan. Maraming salamat, Wandering Bicolana, sa mga binigay mong gift sa akin. Ayan. At ito na nga yung mga gift na binigay sa akin ng aking classmate na si Wandering Bicolana. Ayan, may Versace perfume. Ayan, Dylan Blue. Ayan. At ito pa, Eternity Now, Calvin Klein. Ayan. At ito pa, ayan, Gucci. Ayan. Daming binigay sa akin. At ito yung isang banknotes na binigay sa akin. Ayan, napakahalaga nitong banknotes na ito. Maraming salamat, classmate Wandering Bicolana. Ayan. As a coin collector, na-amaze ako dun sa binigay mong banknotes. Ayan. Yung W, sabi ko, stands for Wandering Bicolana. And the letter D stands for Dan TV Vlog. Ayan. Kaya napakahalaga ngayon ng banknotes na ito. Yan, itatabi ko to at isasama ko na rin sa aking koleksyon. Ayan.
Once again, gusto ko rin batiin ang aking mga classmate dahil isa na rin silang mga monetize. Ayan, Wandering Buklana, congratulations dahil isa ka na rin monetize channel. And my classmate again, Dan TV Vlog, congratulations mate dahil isa ka na rin monetize channel. And also, maraming salamat din kay Kevin Adamas Vlogs. Ayan, nakita ko na rin personal. Ayan. Once again, sa muli nating pagkikita, ayan, muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.